Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page kasi doon ako nagsasagot kung meron pa kayong mga ilang inquiries regarding sa ating mga alaga. Nagbabalik kami guys, pasensya na kasi medyo matagal. Pero ayan, dahil marami nagre-request ng another update or kung ano na nga ba yung nangyayari sa aming yard. So, supposedly guys, hindi pa ako magva-vlog for today. Yung mga Carabao grass kasi namin sa likod guys, update lang din muna ako doon, is pinamawer na lang namin para mas madali. Kasi yung ginawa namin nung una, kami lang yung nagbunot ng mga damo. Pero ang nangyari, napakahirap kasi yung iba, hirap silang bunutin. Yung dito sa harapan ng aming bahay, meron siyang net na naka-install dito guys kasi tinamnan na din namin. So, pasensya na kung medyo maingay and kung hindi nyo ako marinig. Pero, ayan na, so far, ito yung ginawa namin kahapon guys. O, i-fill namin yan mamaya guys. Kasi meron pa dito na part, wala pa. Pero yung dyan, ayan, hanggang dun sa likod niyan, ayan, puno na yan dyan guys. So, okay na yan dyan. So, punta tayo dito sa kanila sa likod. Ayan, nandito sila. Yung inuna namin before na tinamnan namin ng mga Carabao grass, nandito na sa likod. Ayan, napakaingay. So, punta tayo dito sa kanila kasi nandito yung nagmamawer. And nandito nga pala si partner. Ayan siya, nakatambay. Ayan. Siya yung nag-instruct. Ayan guys. So ayan guys, kung matatandaan nyo before, ito yung pinagtamnan namin ng Carabao grass. Ayan, napakarami ng damo na tumubo ulit. Ayan, ang dami guys. So ayan na guys, ito na yung sinasabi ko before na pinagtamnan namin ng Carabao grass. Ayan guys, oh. Meron kaming ilan na nilinisan. Yung sinabi ko sa inyo kanina. Ito yun guys. So okay pa kami dito. Ayan yung dyan banda. Pero ang nangyari yung mga dyan na banda, ayan yung doon din sa kabila is napakahihirap ng bunutin. So ayun, napag-decide namin na ipa-mower na lang. So ayan po yung nagma-mower para mas madali guys. And then later on, i-maintain kami na lang yung mag-maintain para okay na din. And hindi na kami mahirapan magbunot. So hinayaan kasi talaga namin to guys para nga tumubo lang ng sila lang. So ayan na sa ngayon yung ating area. So tingnan na muna natin yung pagmower guys and balik tayo mamaya. Nakaraang week ata siya yung nagbunot-bunot. Kaming dalawa nagbunot kami dyan. Pero ayun yung mga kamay niya. Ayan, ang dami ng mga gaspang guys kasi ang hihirap kunin ng mga damo. So ay makikita nyo guys, medyo mahirap nga mag-mower. Pero ayan, pag na-maintain na yan ganyan, pwede na yan na kami-kami na lang din. So, ayan, makikita nyo dito guys, napakaganda ng Carabao grass, ayan. Ayan guys, oh. So, yung mga nakaraang clip namin dito is parang ano lang siya, parang palay na tinanim. Pero ayan, ganyan na ngayon. So, ayan dito guys, tinitingnan nila yung mga Madre de Agua na tinanim namin before. Kung papansin nyo nga pala, meron kami mga kangkong dito na nilagay. Pero, ayan, kung wala kaming pangkain, ayan, gawing adobo yan. Tapos, ayun yung mga ano kanina guys, oh. Yung tinitingnan nila na Madre de Agua. Pakita ko yan sa inyo mamaya. Kasi natabunan na rin sila. So, dito na muna tayo. Pero medyo nahirapan siya kasi nga, napakakapal na nung Carabao grass guys and maging nung mga damo na hindi dapat. So ayan, nagdala ng walis kasi siya yung mag-a-assist. Ewan ko kung naririnig yung ba ako. Pero ayan yung Madre de Agua guys, ayan. Yan yung sinasabi ko sa inyo na pwedeng pakain sa mga manok or sa mga baboy. Tapos yung ilan is nandun. Ayan, nakapalibot yan na parang island. Tapos, ayan yung isa. So, iniiwasan lang niya ni Kuya para, ayan, ma-finish talaga yung iba. And, ayan, nakikita nyo yun. Ang dami na talaga guys. Matagal kasi namin itong hindi napuntahan dito kasi nga, hinayaan namin yung Carabao grass talaga na magpropagate and hindi kami pupunta dito by then. Pero ang nangyayari, napakadami ng damo. So ayan na yung progress guys, yung dyan banda. Napakadami talagang damo. So, and siguro sa susunod yan yung gagawin namin ni partner. Yan yung lilinisin namin.
Para by that time, wala na yan dyan. Kasi guys, tag-ulan dito sa amin kaya ayan, madami talaga mga damo. Ang ganda na guys. Ang ganda dito guys. So, napaka plain. So, ayan na yung ating yard dito sa likod guys. Or yung back part ng ating yard. Yung tinamnan namin dati. So, kakagaling ko lang dun sa tindahan. And, ayan na yung nangyari. Konti na lang guys. Matatapos na rin. Ayan si Mr. Puy Puy guys. Napagod ata siya sa kakawalis. Siya yung nagwalis. So, ayan na guys. Napakaganda na tingnan. So, naiwan yung kangkong. Ayan. Ang detail doon. So, ayan na yung nangyari guys. May kangkong. Meron tayong Madre de Agua din. And, pinaiwan namin yung isang aratilis din. And, ayan na. So, magre-rake na lang kami. So, nagtanim kami. Tinapos namin yung mga Carabao grass dito guys. Yung nasabi ko kanina, or tulad ng nasabi ko kanina, ayan, nagkuha lang ako ng similya guys. And then, meron kaming mga ilang kailangan lagyan. Konti na lang talaga guys. So, ayan, nag-open lang ako. And then, mamaya, ipapakita ko sa inyo yung mga sinasabi ko sa inyo na materials. So, ito yung progress namin dito sa harap ng aming bahay guys sa pagtatanim ng Carabao grass. Ayan, papakita ko. So, ito na yung progress ng ating Carabao grass, ayan. Tapos yung dito guys, ito na yung mga ilang nauna namin ng mga nakaraan. So, ayan guys. Balik lang kami mamaya. So guys, ayan, tapos na naming nalagyan lahat. And ayan si partner, kinukuha niya itong Madre de Cacao kasi nakaharang dun sa ating Carabao grass. Ayan, pasensya na sa kamay ko, medyo madumi guys. Pero, so ayan, nasabi ko kanina guys na sineparate namin or nilagyan namin ng net. Ayan, makikita niyo sa likod. Ayan, meron tayong net na nakalagay dyan. And ang mangyayari niyan, siguro tomorrow o sa mga this couple of weeks na darating, ilalagay ulit namin dito banda galing hanggang dito. Ayan, yung dito banda. Wala na kaming asil dito kasi pinadala na namin kinaladok. Kasi nga gusto namin sa aming breeding walang any halo and iwas issue tayo kasi alam nyo naman maraming mag-iisip na naman dyan. Nagkahalo-halo kasi nga may native tayo, may shamu asil tayo. Kumbaga madami tayong breeding. Pero ayan, hindi naman natin sila masisisi kasi may mga pagkakataon nga na nangyayari yon na ganun yung pag-iisip nila since marami kang breeding. So ang ginawa namin for purpose na rin na walang issue and anything, ayaw din namin maka-encounter ng ganun. Focus tayo dito sa ating mga breeding na pure. So ayan, papakita ko sa inyo sa ngayon yung mga natitira dito na mga manok or mga alaga namin at kung ano yung mga materials namin na on breeding sa ngayon. Ayun si Apollo nga pala, si Nami, and also etong isa naming dampo. So sila yung breeding namin dito sa area na to. So napakalaki ng area nila guys. Dito until doon. So yung sinasabi ko na plano kong lagyan ng net ulit is galing dyan kay partner. Tapos dito banda. Para yung dyan banda sa harap is malagyan ulit namin ng Carabao grass. So magiging continuous yung Carabao grass until dyan hanggang doon. So dito tayo sa back part ng aming yard guys. Ito yung breeding naman namin dito guys. Ito yung galing sa Hutaco sa Norte guys na manok. Ito siya. Ayan. Ayan siya guys. Ito yung Hutaco namin dito na lalaki. So black siya guys. So yung babae na pinairing namin is eto. Si Darna guys. Ayan. Na-post ko na rin siya. Sila lang yung natitira dito sa yard na to or dito sa likod banda ng aming yard kasi yan yung pintuan guys. So meron na siyang bali 5 itlog. Ayan. Siguro by next week nito maglilimlim na to. And tingnan natin
kung ano yung mga magiging expectation natin or magiging itsura nga pala ng ating mga sisiu sa ating pairing na si Boy Negro tsaka yung ating Darna. Papakita ko na muna sa inyo yung kakatapos lang na breeding. Hindi ko pa siya napakilala pero eto guys, eto ay Tanaka na Tsunami line. Sa mga nakakaalam dyan, kakatapos niya lang mag-breeding. Ayan. Saka na natin siya kiluhin guys at kung saan ba galing and yung sinabi ko kanina kung sino nga ba yun or kung ano nga ba yung Tsunami, yung Hawk at napakadami pang bloodline guys. And eto nga pala guys, eto yung isa din naming alaga dito. Ito ay Hawk line naman to guys. Kung ito ay Tsunami na Pongkan, meron naman tayong Hawk line dito guys. May-ari nito is si Sir Andre. So shoutout sa iyo Sir Andre. I-breed na natin to sa susunod. So ayan yung ating Hawk line guys. And ito yung galing kay Sir Andre rin na babae. Ito yung plano namin na i-breed doon sa pinakita ko sa inyo kanina na Hawk line na lalaki. So, abangan natin yung breeding na to guys. Guys, eto nga pala yung pinartner ko sa Pongkan na pinakita ko sa inyo. So, kakatapos lang nitong ma-breed guys. Siguro naman merong lalabas talaga na Pongkan guys. Kasi ayan, kung mapapansin nyo, dun sa kanyang kulay, ayan. Talagang napaka-orange and yung partner is Pongkan din na Tsunami line. So, ayan yung pairing namin sa kanya. So, eto naman yung isa guys na sinasabi ko sa inyo na galing din sa isang handler din ng one of the pioneers ng pagja-Japan ni Shamu. Ayan yung kanyang katawan guys, napaka heavyweight talaga. Talagang nabigla ako nung nakuha namin to. Pero sa ngayon guys, hindi nyo makikita yung real beauty niya since, ayun guys, on molt siya. So, naglalagas pa yung kanyang mga balahibo. So, nag-change pa siya ng mas magandang balahibo, guys. And nga pala, guys, hindi muna namin to ginamit since nga nagmo-molt siya. And, ayun, alam niyo naman, sinasabi ko to always, na baka dun mag-effect sa kanyang sisiw kung ipilit talaga natin ang pagbe-breed nito. So, sa ngayon, ayan na muna yung kanyang itsura. Ayan. So, eto siya, guys. Ayan siya, oh. Napakaganda din na manok. Ayan, napaka-upwing din ng manok na to, guys. Ayan. So, hindi nyo lang din talaga ma-appreciate yung kanyang balahibo since nga nag-on molt siya guys. Ayan, halos wala siyang balahibo actually. Pero napakaganda ng manok na ito. Siguro sa susunod na lang yung iba kasi medyo mahaba na yung ating video. So ayun guys, yun lang yung ating video for today. Please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page on Facebook kasi doon ako nagsasagot or kung ano man yung mga inquiries nyo. So ayun lang guys, please do stay safe guys. And ayan, meron pa rin COVID. So sana nag-enjoy guys sa aming munting video. Pasensya talaga guys kung sa ngayon or ngayon lang kami nakapag-upload. Ayun, please do good everybody. Goodbye!